Yoy! Why tindugan? One lang. Dito lang ang inabot ko at may sampung Okay guys, inom may tubig sa butong. Ready? 1, 2. What? Hindi agad. Usap. Ready? 1, 2, 3. So muna. Wala ako hindi agad. Huwag na kayo. Huwag na kayo. Sa mo, hindi mo nakabalo mong bangon. Huwag may tubig di mo ni. Ha? Yung sa mo, trabaho na. Wala tubig ba? Gagat na. Aray! Ra! Ow! Yoy! Why tindugan? Sorry! Gabaya po nagbanga ko eh. Ayaw! Ayun, kasama na na. Sobra ita! Kaya nga oy, galuot tubig mo oy. Uy, ay buta. Tama na! Salud. Guys, nahurot yun namang tubig guys. Nahurot ang kausik. Gamay na lang kayo mong nainom. Basa. Oh, di pahingon.